What's up mga kalasa? Happy New Year sa inyong lahat! Kanina pa ako nagkikrave ng siomay eh. Gawa tayo? Samahan pa natin yan ng chili garlic oil para mas kompleto. Okay, di ba? Ito na yung mga sangkap na kakailanganin natin para sa ating siomay recipe. Ground pork. Kailangan din natin dito ng hipon. Mas maganda kapag hilaw na hipon yung gagamitin natin. Ito naman yung wonton wrapper o siomay wrapper. Sibuyas. Kailangan din natin dito ng karot kahit kulubot. Pwede. Meron din tayo ditong dahon ng sibuyas, pati na rin ng itlog na buhay. Nakita nyo naman, merong cornstarch yan. Gagamit din tayo dito ng sesame oil, ng ground black pepper or ground white pepper, kahit ano sa dalawa. Meron ding asin yan. At meron din syempre yung Knorr liquid seasoning. Ito yung 12 ml na pack. At ito yung kompletong lista ng mga sangkap. O tara, i-prepare muna natin yung mga ingredients. Kailangan lang muna nating hiwain ng pinong-pino yung mga gulay. Pero syempre, may shortcut yata tayo dyan. Kaya itong carrot, kung mapapansin niyo, hanggang ganyang kalaki lang yung hiwa natin. Pagkakasayin lang natin yun sa food processor, di ba? Mas mabilis eh. So yung sibuyas, pati ang carrot, food processor natin. Pati rin yung dahon ng sibuyas. Itong sibuyas, pwede kang gumamit dito ng pula, dilaw o puting sibuyas. Pagdating sa dahon ng sibuyas, tanggalin nyo lang yung ugat. Tapos, i-chop nyo lang. Ang kailangan lang naman talaga natin dito ay magkasya dun sa food processor ninyo, itong mga ingredients na to. So, kung malaki yung food processor na gamit ninyo, kahit hindi nyo na i-chop ng ganito kaliliit, okay lang. Pagdating naman sa hipon, ito mas maganda, i-chop talaga natin to ng pinong-pino. Kumbaga parang giniling. Pero kung hindi nyo mahiwa ng pinong-pino, ayos lang din. Kumbaga best effort, di ba? Hindi na natin ito i-food processor kasi. Basta importante tanggalin lang ninyo yung shell pati yung ulo at kung yung buntot nakadikit pa, tanggalin nyo rin katulad ng ginawa ko kanina. Tapos hiwain lang natin ang pinong-pino yan. At ilagay lang natin dito muna sa isang bowl. Mamaya pagsasama-samahin na natin yung mga sangkap. Ito na yung maliit ko na food processor. Kaya naman kanina, di ba, hiniwa ko muna tong carrot. Hindi ko mapagkasya kasi lahat ng sabay-sabay, kaya kailangan ko munang i-blitz itong carrot para lumiit. Tapos niyan, pwede ko nang ilagay yung sibuyas, pati yung dahon. Ngayon, sabay-sabay, yakang-yakan na natin yan. Itinutuloy ko lang yung pag-pulse dito hanggang sa maging pinong-pino na yung mga ingredients. Gawin na natin yung palaman nitong siomay. Pinagsasama ko lang lahat ng mga ingredients. Nandiyan na yung ground pork, tapos yung tinadtad natin na hipon kanina. At eto na yung mga gulay. Carrot, onion, tsaka yung green onion. Hinahalo ko lang ng bahagya yan. At once okay na to, yung mga pampalasa naman yung nilalagay ko. Kagaya na lang itong Knorr liquid seasoning. Ito yung 12 ml na sachet. Ganito pala gumawa ng siomay para mas maging malasa. Kaya nga simula nung natutunan ko to yan, ginagawa ko na palagi. So may Knorr liquid seasoning, pagkatapos nyan, meron pa ako nilalagay dyan na asin. Tapos may sesame oil pa yan, at may paminta. Pagdating sa paminta, pwede kang gumamit ng ground black pepper or ng ground white pepper. At once na malagay na nga yung mga pampalasa, yung itlog naman. Nagka-crack lang ako ng itlog dito. Huwag nyo nang batiin yung itlog niyo, pabayaan nyo lang na mahalo yan dito. Syempre, di ba, mas magiging moist ngayon yung mixture kasi may liquid tayong nilagay. Para mas ma-absorb yung moisture, naglalagay ako dito ng cornstarch. Yan yung gaw-gaw. Dagdagan nyo lang ng cornstarch kung sa tingin nyo na medyo mamasa-masa pa yung mixture. At haluin nyo lang na mabuti yan.
Ibabalot ko na to. Ito yung tinatawag na wonton wrapper or shumai wrapper. Kapag mamimili kayo niyan sa palengke or sa grocery, makikita ninyo dalawang kulay. Either yung dilaw na ganito or kulay puti. So pwede kayong bumili na kahit ano sa dalawa. Tapos nga, nag-scoop lang ako ng mixture natin at nilagay ko sa gitna. At sinikir ko na yan. At para mas okay, sinisiksik ko pa yan. Gamit lang kayo ng kutsarita na panulak pababa or kahit yung thumb ninyo, itulak nyo lang ng bahagya. At i-fold nyo lang ng palabas yung mga nakausli na wrapper. Sa umpisa medyo mahirap magbalot kasi nga lalo na kapag naninibago pa kayo at first time, di ba? Pero habang tumatagal at parami ng parami yung binabalot ninyo, magiging madali na yan. Magandang practice to eh. Kaya nga yan, itinutuloy ko lang yung pagbalot hanggang sa maubos na yung ating meat mixture. Naparami nga eh. Yung kalahati, i-freezer ko. Yung kalahati naman, lulutuin natin ngayon. Ready na tayo para mag-steam. Gamit lang kayo dito ng bamboo steamer o kung anumang steamer na available dyan sa inyo. Naglalagay lang ako ng liner dito sa steamer ko para nang sa ganun makasigurado ko na hindi dumikit yung siomai. Ito isa pa, para talagang sigurado na hindi dumikit yung siomai, huwag mo nang pagtabi-tabihin yan. Bigyan nyo ng konting gap, kunyari galit-galit muna. Mas okay yan eh kasi kapag naluto na hindi kayo mahirapan na magtanggal. Ito, may natira pang kalahati ng siomai na nagawa natin, di ba? Ito naman yung i-freezer ko. Kumukuha lang ako ng freezer bag, yung resealable. Kung gusto nyo talaga makasigurado na hindi dumikit yung upper part, kuha lang kayo ng isang wax paper pa uli. Yung ginagamit natin na liner doon sa ating steamer, lagyan nyo ibabaw tapos iseal na ninyo at i-freeze nyo yan. Ang maganda dyan, kung kailangan nyo magluto ng siomai bigla-bigla, i-thaw lang ninyo. Tapos nyan, pwede na ninyo lutuin. Mabilis lang yung pag-steam nito, 30 minutes lang. Okay, ito na may chili garlic oil. Gawa tayo? Siyempre, di ba? Kapag sinabi natin siomai, gagawa na lang tayo eh. Alam naman natin na masarap yon pero mas pasarapin pa natin. Bibilisan ko lang yung paggawa ng chili garlic oil. Thai chili pepper at garlic lang yan. Pinagsama ko at food processor ko na para mabilis. Iluto na natin to. Maglalagay lang ako ng mantika dito sa wok tapos ilagay na natin itong mixture natin ng chili at ng garlic. Nakaset lang ako sa pinakamahinang heat setting. Niluluto ko muna yun ng mga 15 minutes. Sabay lagay nitong star anise, pati na rin yung bay leaves o yung pinotoyong daon ng laurel. Tinutuloy ko yung pagluto dito for another 15 to 20 minutes. Low heat pa rin yun eh. Tapos, turn off ko na yung heat. Siyempre, tanggalin na natin yung star anise pati yung bay leaves. Naglagay ako dyan ng suka, hoisin sauce, meron ding asukal na pula yan, tapos may asin. At hinalo ko lang na mabuti. Ready na yung ganun na kabilis yan. Saktong-sakto dahil ready na rin tong siomai natin. I-arrange ko lang ito sa isang serving plate. Tapos, tikman na natin ha. O dapat ganun kalambing eh. Para masarap yung kain natin. At para naman sa sausawan natin mga kalasa, ito syempre yung usual. Toyo mansi. Toyo at kalamansi, di ba? At para mas makumpleto nga, naglagay na ako ng chili garlic oil sa ibabaw. Ayos na to. Pang-ulam, pamerienda, almusal, pulutan, kahit ano pa. Ganyan talaga pag sinabing siomai eh. All around talaga, di ba? Oh, eto na yung niluto nating siomai na may chili garlic oil.
Bigla ako natahimik sa sarap, ano? Para kasing gusto kong kaninan. Siyempre pa, hindi ko kayo kakalimutan. Kaya tara, kain tayo.